Ilian na ito lang, ginitan na ta. So, tsunami karon sa Mystic Lake, kay mananaw mi og concert nga Third Eye Blind. So, sa mga batang 90s diha, kailagin mo unsa ng Third Eye Blind nga banda niya. Nindot kay diri sa sa US ang concert kay organized kay ba. Na designated nga parking. Nya na po shuttle nga mahaptod ninyo sa venue. Shuttle padong sa event. Unya, first time sa dinamo nga concert together. First time na mo So, makalakaw nga excited kamera duha in 3 years. Last na mo lakaw nga kamera duha kay pila? 3 years ago. Shout out na ni Boss Jer sa pagbantay sa mong mga sipat nga mga anak. Salamat sa tanan. Sige lang kung makaanak. Hinauto pa sila nangita. Kami siya bantay sa mga anak. Hala man na kay sa mi oy kay let's mabiyaan go! niya mi. Is this the shuttle going to the event? So nami karon sa shuttle bus talong sa event. Siya madaglangaw. As you can see, nagsa na mga tao para manakay. So, Hala. manimi sa among kuan, lakaw kay among share sa inyo ang concert nga experience. Alright. Sideline ako diri guys, yung conductor maningil sa ko. Namanawag skina sa lihog. Lihog ka rin. Siyem na palihog rin. Namanawag skina palihog. Asa man eh? Same na kita kids later. A few moments later. Thank you. Thank you, sir. Appreciate it. Me too. So na namin sa event nga area. As you can see, daghan kay siya tao. Balag init ba? Basta kay tanaw jo guys, Third Eye Blind kay masulit ba? Yeah. Amo to ki under lang siya na adri kay mga pagkaon. Kay taon-taon pa man ang event yun. So, ano? Thank you. So, nanamit yung resort sa event, sa concert, sa Third Eye Blind niya. Dire, before ka makasod dire nga area kay iscan sa ka mag sa airport ba? Ensure nga safety ang nasa sud o niya. Di sa ka basta-basta kainom kung wala ka atong Wristband. Wristband. Susubutan ka Oh. wristband. Ganan ka og alcoholic. Pangitaan ka ID siya kay wa man siya nagdag ID so tubig lang sa niya imnon ron. So kita-kita ta later kay mangita mi gimnon og makaon dire. Alright. Sa man imo sir? Guldigol. Kita ta alcoholic drinks dire. Basta kuan gani banda-banda. Pahubog juga. So, We have a non-alcoholic beer. Yeah. Not that. I'll take that. Non-alcoholic? Okay, yep. Okay. Never can see your wristband. I don't have a wristband. Can I see your ID? I didn't bring my ID either, so... And unfortunately, I can't see. Yeah, that's okay, that's okay. So, di ko pwede guys. Tubig na dit ko ani. Ladulo sa stage. guys, Biko, nagpadawag kami sa stage para ilig stage. Ikambak ni Kuan, Freddy Aguilar. Ni step in. Ako'y musaw. Gani kasikat ang natagaw sa Amerika kay gitagalig privilege kay makasulod para makakuha ni pindot nga video para Exclusive pass. A few moments later. Bundaki gyud. Awesome, very awesome. Kisa ning banda ha? Haki dad. Mo ni akong pinaka number 1 good nga idol ni nga banda, Haki dad. Sa banda. Grabe nga experience guys. Ang front pack, ikaduha to ang front pack niya. Most awaited kay mo na ni ko. Finale na ni, the deadline. So, stay tuned. Ito naman ang mga hits din eh. Naghuhat pa sa kanta nga buloy.
magipagaw na may sagit. Grabe guys, tindot ko kayo experience diri Dahil radyo ko. concert pa, grabe. The best kay may kay mula ko mga karaang dako. 25 years na dahil sa radyo. Yes. No, I think so. Say hi. So, yes, grabe dyan kayo ang third line, bisag mga simultaneous na ba? Kung baga po ka live, yeah, as you can see, dagan ka po kay tao. So far, the best kayong experience na mo niya. I hope nga nag-enjoy. Andok. Yeah, tangya mo sa video. I hope nga nag-enjoy mo ani bisag. Sunod concert among tanaw is Yes. friend. So, Salamat sa pagtuban. ba't siya namin, ano?